Dito tayo sa Tandang Sora. Meron tayong Toyota Avanza. Problema nito, crank lang ng crank ayaw mandar. Try natin. Ayan, nag-scan tayo rito. Merong cam sensor at saka immobilizer fault. Apat, mayroon pa rin immobilizer, susi. Yan, pinakuha natin yung urig. Buka natin kung aandar. Ayos, start siya mga idol. Pero naka-check engine, mid-scanning pa tayo. Naging problema dahil nagpalit-palit daw sila ng chip susi. Yan. Yan ang dahilan. Hindi mabasa ng immobilizer yan. Ito ang original na susi niya. Pero check engine, scan pa tayo ulit. Okay. Scan muna tayo. Ayos. Okay, ito ulit yung Avanza. Maray nating ibalik yung original na exhaust sensor dahil low signal siya sa scanner. Yan yung mga pinagbibili ni sir. Bali nakatatlong sensor si sir. Dalawang camshaft sensor tapos isang crankshaft sensor dahil yun nga raw yung lumalabas sa scan. Ang pag-scan natin kanina, immobilizer fault lumalabas. Kaya siya nagkaroon ng ganong code dahil puro redondo lang. Redondo ng redondo ayaw mandar kaya nagkaroon ng cam sensor at crank sensor DTC. Ayan, ginuha natin yung original na susi. Ayan, orig yan, oh. Tapos scan tayo ulit. Wala nang fault code. Ayan. Kanina naka-check engine, di ba? Binalik natin yung orig na sensor. Try natin. Ayan, wala nang check engine. Wala nang check engine. Okay, tingnan nyo to, issue nito dahil sa papalit-palit na susi. Ayan yung susi niya na urig. Ito susubukan natin na isang susi. Ayan. Ayaw niya mandar. Ito itong susi. Dito tayo sa urig. Binalik namin yung dating system. Click, no check engine light. Ayos na to mga idol, Toyota Avanza sa Tandang Sora. Okay. Okay na, road test tayo ng Avanza. Kaliwasan ha. Test na tayo. Ang hirap lang walang taga-video. Ayos na to, wala check engine. Okay na mga idol. Wala nang check engine at one click start na. Toyota Avanza. Crank no start kanina. Ayos.